So ngayon, magluluto tayo ng pasta. Sariling version ko to. At hindi ko alam kung ano talaga yung tawag sa kanya. Pero tinatawag ko siyang tuna pasta. Gamit ko dito ay San Marino. Tuna. Flexin oil. So, the best. Baka naman. So, abangan nyo guys. Prepare natin. Bang! Abangin natin siyang kumulo at lumanggot. Prepare na natin itong sibuyas. At saka bawang. Ito, experiment ko lang din ito eh. Wala naman talaga itong nagturo or wala akong napanood na ganito. Kumbaga, sariling version ko talaga ito eh. Tingnan natin kung masarap. Pero sa akin masarap eh. Yun. Kailangan medyo maliliit yung hiwa natin sa mga sibuyas at para makakain din natin. Paborito to ng mga anak ko. Dito sila. Ayan. Sarap, maraming sibuyas. Okay. There you go. So yun, unang gagawin natin, mag-iinit tayo ng frying pan. Gamit ko rito is yung non-stick. At lalagyan natin ng butter. Kunti lang muna. So, kaya lang muna natin mag-melt siya. Yung bango. Tapos, lagay na natin. Sarap. At gagamit din ako ng mantika para naman sa paggisa natin ng sibuyas at bawang. Alright. So, konting luto-luto lang para ma-toast lang siya. Kasi masarap yan pag medyo tostado. Tsaka masarap din yung butter. Taas-taasan natin yung apoy konti para matusta talaga. Lagyan natin ng butter na masarap. Ayan. Huwag naman yan sobrang tusta. Yun, ganda na ng kulay guys. Look at that. Sarap. Ayan, tapos na tayo sa ating tinapay. Susunod na natin ang paggisa ng ating pasta. So, gamit lang tayo ng konting mantika. Ayan. So, akin, inuuna ko yung bawang. Gusto ko kasi yung medyo tostado yung bawang. Para malabas talaga yung aroma. Yan. Isa sa teknik ko, para maluto talaga siya, tinatagilid ko yung frying pan para yung mantika niya ay sumama. Doon. Kawapi. Pag naamoy mo na yung aromatic ng bawang at saka kulay medyo brown na siya, okay na yan. Alright, sunod na natin kagad tong sibuyas. Mabilis lang lutuin yan.
Alright. So, nakita na natin. Minsan gumagamit ako ng mga white onion dito para medyo may kunting sweet naman. Pero ngayon, ayan lang. So, ganyan. So, lagyan na natin itong pinakulo nating pasta. Alright, siguro. Sarap. Kailangan na natin na apoy. So, medyo malipis lang yung pan ko. Alright. Ayun. So, ganyan na siya. Napakasimple lang ito guys. Lagyan na natin yung butter. Lagyan na natin yung butter para medyo oily siya. At ito na. Sinala ko na rin siya. Wala siyang sabaw-sabaw. Ayan. Ito lang natin. At lalagyan natin ang pamintang turog. Alright. Ako gusto ko marami-raming paminta kasi may kunting sita ako. Kasi na kaya medyo maingay kasi nandito ang aking mga pamangkin. Ayun. Tapos, bakit na tayo? Lagyan natin ang kunting asin lang. Pampalasa lang yan guys. Asin. Kasi tayo mga Pilipino, gusto natin talaga medyo salty yung ating kinakain. Ayan. So, titirahin na natin tong spring onion. Ito yung magpapaganda sa kanya kasi wala talaga siyang kulay. Natin tong spring onion. Ayusin na natin. Sayang naman, di ba? Makain nyo lang na maliliit. Makain nyo din. Marami kaming tanim nito dun sa rooftop. Tanim ng mama ko. So, libre na kung pupunta pa ng palengke. Medyo happy na. So, toast lang natin. Medyo okay na to. Ayun, ayun. This is it. Tapos na siya. Nag-melt na yung lahat ng tuna ng butter. So, pakabangon niya guys. Turn up na natin yung apoy at mag-plating na tayo. So, alright. Kami tayo ng plato. Yung oil at saka tirahin na natin to. Sarap yan. Busin na natin. Tata, lalagyan na rin natin ng konting toasted na bawang. Yung anak ko ayaw nito pero ako gusto ko. Kanya-kanyang trip lang yan. Tata. So dahil matakaw ako sa tinapay, dalawa naman kami ni Yuli kakain. So pinamiya ko na. Tara! Bang! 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 So tapos na tayo. So ipit lang ako. Tirahin na natin to. So, tikiman time na. Tirahin na natin to. Tirahin pa rin ba? Kabi tayo ng chopstick.
Regalo ko lang ako nito. So, huwag niyong pagtawanan. So, bibigyan ko muna yung aking alaga. Bigyan ko muna siya. I see to that you hello someday a sun Meron pa akong sige. away Jalita Ito lang kay Yui. There you go. Sarap. Medyo mainit pa. Pero love na love niya yung tinapay. Ayan, aking Yui. Welcome to my vlog. First bite. Di pa talaga ako marunong mag-chopstick. Ayan. Masarap yan. Dahil sa pagpakulo natin kanina, may asin na, so medyo maalat na rin yung pasta. Tapos nagkailangan konting asin na lang natin pag bibili ka. No problem. Dito. Try na rin ako. Put the pasta with toasted bread. It's amazing. May kunting oil. Dahil dun sa lagyan natin yung butter. Perfect. Sarap, sarap. Ano? So refreshing sa kainin. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit kaya paborito ng mga anak ko. Ano ba gamitin ito guys? Gusto kayo Yui. Grabe. Ang dami pa. Sorry. Marami pa siya. Siguro, hindi lang ako nang-recap dyan. Sabi niya naman yung pasta, mahirap talaga siya kainin. Kasi, mabigat siya dyan. Yun lang. Marami sa pagsama. Amin sa mali. Babuy. Yung bako. Sarap. May nahulog. Sarap.